Mamansyahan yung kwan mo. Yung sundero. Hindi na niya ko ng kwan. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, magandang araw. Ayan guys, medyo wala kaming upload ngayon kasi nga nung mga ilang araw nang walang tigil yung ulan. So ngayon nag-init-init na. Naisipan namin guys na maglupak. Meron kaming saging dito na dalawang pwede na. So yun, lulupakin natin para may pang merienda mamayang hapon. So yun guys, tara samahan niyo ulit kami sa episode ko. Go! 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 Ito pahinugin na to. Pwede na rin yatang tagayin ko dun doon. Iwasan nyo rin yung. Ayan. Ito guys, pwede na rin natin kunin to kasi ipapahinog natin. Tingad na gawid. Ay, motor Ayun kaya ayat nanti pasing. Balikan na lang kaya ng motor natin Christine. Apo? Apay, mabuton kaya nakasidaw. Kadaming mapara? Putulin nyo ng dalawa yan. Duma. Pag natumba. Bakit? Ha? Alam, magputol ka na sa akin isa lang. Ay, sagi! Ayun yun. Ano yun, lad? Putulin ulit yan sa kanya isa. Sa pinakakan niya? Ito, bisa putulin nyo lang. Atin yung saging yan, putulan. Bakit? Ita? Ito. Baka masama yan. Anong masama daw? Putulin nyo yan. Oo nga, sinabi yun dati eh. Putulin ko pa daw? Oo eh. Bakit? May kasabihan sila dyan. Ganon? Pinaputol dyan? Dalawang beses putulin? Oo eh. May mga ganun-ganun ka na rin ba? Tagal na yan. Ha? Tagal na. Ba't ako kung Papanday sa, may kasabihan sila dyan eh. Kasabihan ni Anod. nagapulak ako, isa lang man. Basta kami. Hindi, ang sabi nila dati, dapat hindi daw sa gitna. Dapat daw yata sa baba. Pag gitna daw masama, mga ganun. Kasabihan ng mga walang pante. Ohoy. Totoo yun, ante? Siyempre, gaya-gaya din namin yung mga sinaunang matanda. Mga lola-lola, lola sa tuhod, gano'n. Kaya kwan. Kaya ginaya nyo na. Maing kulok. Na-adapt nyo na ang mga kasabihan. Ito guys yung lulupakin. Hindi pa siya matigas. Ang dami naming saba dito. Ayan sa likod. Kaya lang wala na kaming baboy dito. Sa susunod na ulit tayo mag-alaga ng baboy. Favorite na antipasing yan, saba. Kahit walang lasa yan, ilaga niya ng hilaw. Ikaw. Parang malalaki na din. Hindi pa? Pwede pa yan, ante? Unay man din mo matabtabatan. Madali mo ati bunang ni Bilay. Baka hindi pa nakahasa uli. Iba yung hasa niya eh. Pakontra. Pabalik. Basta lang nakahasa. Wala. Na. Ne, dapa yun. Dapa na pinto. Tulog mo yata sa nagpangkong dapa. Yan, nag-i-spray na sila ng talukan at
Ang patanim namin dito guys sa 1, 2. July 1 and 2. 2 days. Pasyalan din natin yung ating tinanim na saba, mga saging. O, diba, ang lalaki na nila. Sa susunod dito na kami mag-harvest ng saging. Gimas sam ulda gito'y duwan eh. Hindi. Ito pwede na itahin. Ito lang kung natin. Oo, yung sa baba lang. So, yan guys, ito na yung ating nakuhang saging. Itong isa is papahinog natin kasi ano na siya, magulang. Ito naman, ito yung lulupakin natin. Pero yung iba lang, kasi masyadong madami, hindi na yung maubos. Pwede na ipahinog yan sa taas. Dito sa bulb, lang wala. Kasi yung ating saging na tanim doon, wala pang bunga. Next year yan, pwede na natin Kasi harvestan. may mga na siya, maganda na yung tubo niya. Wala tayong Saan natin paglagaan ay meron kasi siguro doon na kahit yung lata sana. lata. Baka may lata sila doon. ginapagkuan ng babaw. Ay, lamawan. Ako na dyan, ante, doon ka sa mga ba? Badi kayo alam makara ikatan. Wala. Di pa susuon niya na kay Gigi. Ipahiga mo bago mo ipasusuon. Ikaw patawa. Mamantsahan yung kon mo. Yung? Sombrero. Nilagyan ko ng kwan. Dahon. May dahon din doon. Wala nga. Natinag. Uri, kita mo. O, diba? Kasiksing dalaga, nagabuhat ng saging. Hindi, makabagbag ka sa antiligaya. Katawa nga katawa. Magkakapungag tayo ha, sabi mo kagdaw. Basta nagatawa ka, wala kang lakas magbuhat. Diba, di nakabol tayo. Kung di ko binuhat natin dalawa, wala na Pagkiragan, cute dyan. Hindi ko tayo mag-go ng kubo natin. Po? Ito na yata yung pinakamatabang puno. Tatar dyan no? Uwe. Kaya naman kita. Ito na dalhin man tiligaya. Tagal na yung puno na yan. Ayun ang dalhin mo. Hintayon, awan maramid tayo. Ito lang ang buhat ko. Kaya, ito lang ang buhat ko. Yan, okay guys, dito tayo sa bago nating location. Ganda dito oh. na tayo ni Shir. May upuan sa puno. Atay tali at ako na. Atay nga pa, mabasit ka. Madi ay magbaga lang mo. Nag-among magaya mo, hindi. Dito tayo kay Kaitong. Katito. Kapatid ni Auntie Pasing. Pasing. Ay. Kakit pala tong bahay nyo dito, Auntie Sinong natutulog dito? Kami paggabi. Hindi man pwedeng walang tao dito. Wala, kadaming kalamansi, oh. Kalalaki. Oh. Ayan guys, mag-set up na tayo ng dito, ng kalan. Habang nilalaga namin yan mamaya, kain muna kami ng pananghalian at alas 11 na. Kadami na rin ito. Katang
Ipamigay natin yung sobra. Ano ba guys ng lupa? Ang kain ba kayo ng lupa? Ang sarap po. Maraming lupas. Margarine. Napunlaw. Napunlaw katangan. Balikan sa... Hindi na makapaningas. Basa ang lupa. Magkaid na so guys. At panghalo natin sa nilipat. Ito na naman ang sarap ng nilupat. Ito, may gatas, may star margarine, may pan guys, salakto. Pambuka nata. Talaga kaya nga po nag-aula. Bili ko ng crudo dyan, baka maubos natin. Yan guys, may nasikarog si Auntie Pasing na pa na. Kagagandang talaw. Lakante, paumok yata nila yan. Lakay. Kagaganda oh. Kagaganda. Tuwid na, tuwid. Tama na yan. Maganda tong talong nila. Wala kang nabili dito, Lisan? Wala kang binili na talaw, ganito? Nagbili ka sa awa sa ganda eh. Kahit magsak na ikaw. Maliliit na yan. Bagang ilaga dito guys. Ngayon lang ako guys makakita ng ilaga dito sa kanin. Ganun kay patang eh. Hindi ka nag-aula. Hindi lang Ayan. maluto to. Isabay na natin yung ating talong sa kanin. Ambot sa imo. Maluto yan. Katigas-tigas. Na! Ano, luto na kaya to? Sakit may kutsara kaya? So, diba? Ibang klase itong aming nilagang kwan. Auntie Pasing, tingnan mo kung pwede na to. Pwede na siguro to. Pwede na yan. Sinama ba? Matigas pa ba? Lambot na. Ito lang matigas. Uy, matigas. Yung may tigas. Pwede Pwede na. na ito na. Patayin ko na. Alam mo, alam na rin. Ano, luto na? Tingnan ko. Tingnan ko kung luto na. Pwede man. Ay, Pasing. Oh, malapit na yan. Tudukan nyo nagbagay na. Tigas ka. Matigas pa, barad. Hindi ko nag-uwi ka. Matigas pa. Ayan ang ulan guys. Ay, ulan ng ulan dito sa amin. Sir, kalti lang. Akit ka dyan. Ayan na nga, umulan na mga ka-dragon. Papasok kami dun sa loob ng kubo. Yun, no? Sarap ng ulam ni Ante Ligaya. Oh. Kakain ka ba niya, Ante? Oo, Naks. talagang wala na dito na. Ito na. Oh, diba? Nilagang talong at sardinas. Mabuti na lang tuminto na rin yung ulan.
Yung utong mo. Yun. Masalamat po sa biyayang pinagkakaroon niyo sa amin sa araw-araw. Sa paglilingkod sa iyo. Pinangyay sa Panginoon. Amen. Amen. Kain tayo! Dragon! Mangan-mangan tayo. Mga ka-dragon. Dito ko na unti. Kaya nga sa kalitan kaya tao sa Yung planggana nga. Sarap. Suko itong sardinas na may kalamansi at patis. Akan? O, iyo. Masarap yung mga Talaga ganitong may itlip eh. Sarap ang sardinas kung maraming kakain. nagagawan kayo no? Pag ikaw lang nag-aulam, tapos sardinas ulam mo, lalong nakakalungkot. Mag-isa ka na nga sardinas pa. Panunutong na natin. Dagang talong. Diba, nakidayo na lang tayo. May ano pa tayo. May libre pa tayong loan. Kalalaki. Anong manok yun, te? Hindi daw nagalimlim yan. Yung hindi nagalimlim yan. Hindi ka. Tadi mo nagpindos yan. Dosi dati yan. Ngayon, matay na yun. Yeah. Ganyan din lang. Patay. Yung sa rating kasi yung isda ay isda naman na yun. May ilan na lang natira. Hindi na balatan pa tao? Hindi na. Dagdagan niyo yung bago. Hindi pa na yung ubos ko. Di ba naubos yung bagong karga na naman? Hindi oh, huwag mo. Clove ay. Nagkadalawang gao ka na. Nagao na tayo guys agad. Kadami na yung inga pa. Tingnan natin daw, tikman natin yung itlog na kuhan. Hindi tayo yung sa ano, isa. Hati kayo dyan. Pag-iisa na nga. Hindi isa na yan. Kaya mo luluwakin niya. Ah, kapit na si daan. Buti guys, ano, huminto yung ulan. Nawa siguro sa amin. Yung tuyo na tinggan ni... Tingnan mo, wala nang bubuo. Yung tinggan ni Daing dating ko. Nato ya? Parang ano naman ang crispy. Hindi, walang kaliskis yun. Hindi maala. Bon. Sarap. Bagong pitas kasi eh. Ginagaw natin. Love. Oo. Kaya lang di mo nagalimlim. Kasi pag lamang... Ano ante? Ay, di kaglalapon. Di ba limlim nyo sa native? Kaya sapatos. Ano rin? Magpisa. Ginasama-sama ko nga. Ganun yung ginagawa namin. Kaya May, lang mayroong magpisa, mayroong hindi. Saka ano, yung... Matanga mo si Diko, may siya nagpisaan. So, minsan pag Tinang aso, araw. nagpisa naman, masakitin. Hindi rin mag ano, buhay. Dahil pang kanin. Kanin-kanin ko. Isip ni Tataraw. Amazing. Lapit-lapit. Sarap ng sardinas. Yun man eh, agao ka manan na eh. Maya lang ako. Daing ka pa imal. Daming kanin. Balik ka din ko pante. Diba? Pero nga yung punta. Kunhan sa tinta.
Hinta mo, nagutom sila guys. Kunti-kunti lang din daw. Kunti lang din. Hanggang sa may loob mo eh. Tigilid ko muna. Tigilid ko muna. Doon kay Ling marami siyang tindang bagoong. Ang galing. Ginawa. Pagtapos kain, Bayo. merienda naman. Hanggang ngayon may bagoong pa doon sa bahay. Yung galing na Ay, kung nga nagmahal ka. naglulat kayo. Pero kung nga itong tinunod ka sa bravo. Na? Ba't mga tayo? Na! Di na pala malamin. Kayo nga yan, tira mo. Daming kanin. Bulat na bulat. Daming kanin. Oh. Tapos na tayo sa masasarap na ulam tapon. Ayan. Dito naman tayo sa mas masarap. Ganda naman ng alsong nila oh. Magpagawa nga rin tayo ng ganyan para may sarili tayo. Ano talaga yan? Initiman yung loob. Oh, sinunog. Sinunog. Yan guys, baka magtanong kayo bakit itim na yung nasa loob. Ano talaga yan? Sinunog ng katutubo. Gawa guys, ito ng katutubo. Sadya na. Para daw hindi siya madaling masira. Di ba ito muna inuuna? Sige. Pang-linis. Malinis man. Sige, balat. Ah, nabag-umang guys. Pulled out. Ayan na ang tudo. Nagapatak na ang ulan. Sobrang lalim pala to pag nag-apaw na. Namao kataas na to eh. Gaabot pa dito sa ano yung tubig niya. Saan yung dulo nito? Ito? Skisaan. Ang sarap. Kalambot? Lambot. Ay, walang talbog-talbog yan. Wala eh. Walang kahirap-hirap. Magbayo. Gaji. Wait lang te, mahina kalaban. Mainit. Maganda tong pang palo. Solid. Magaan Ay, na. ang puno kaya ito ano? Ay, kung siguro yan, Jimelina. Ganda ng Jimelina. Yan ay. Talagang durog siya yun. Mabigat yan. Ito ano, magaan itong pinaka-alsong niya pero ito mabigat. Ginagarami ka nga ba? Yan, meron pa tayong ano, malagkit. Para malagkit ang kwan. Tip naman. Para masarap. Tangkal. Kaluwang lang. Ako lang kanili siya. Wala man din. Aklaw. Okay, ito ng ating nyog with asukal at may balagkit yan, te? Yan, asukal at nyog lang. Tapos meron din tayong condensed. Hello.
pa nagkakapit yung ano. Oo. Kita niyo man tang-utang ko. Okay, lagay mo na. Ayun guys, kailangan apakan niya ni Auntie Ligaya kasi ano, Nakatupa. magalaw. Yan. Kailangan paasagin. Pwede naman kamay. Pangpaa talaga to na mo. Ay palang purpose niya na. Igatas ko pa din yun. So yun guys, tagyan natin naman siya ng ano, condense. Yan, para lalong sumarap ang ating nilupak. Pagpasarap to guys. Pagbasik mo, abo na na yan. Nga naman di magtulog, tagtawd. Dagdag ko ay butag na Gigi Mau. Yun no. Wow. Tikman nyo rin daw eh. Sarap na. Tikman na yan. Ang masuka ay sarap. Malakas na oh. Ha? Hindi makita Dito buwan. nga patabi. Payuhan ka mo namin. Pa ako. Ayan guys, pumasok kami dito sa loob dahil malakas ng ulan sa labas. Diyanak mo. Isipin mo yung kwan mo yan. Isipin mo yung boyfriend mo. Inilang ka. Nailang mo. Manlala ka! Katatapos lang natin mananghalian, magkain ulit tayo ng nilupak. Ilikon nyo ng margarine. Ganun lang yung kadami ng saging o para mag-flat. Maganda yun. Kainan na! Sarap na ng higa ni Tita Pasita. Napagod magbayo. Ng ulan. Ano sa labas tayo ulit? Pag nailabas siya, bigla namang buhos. Chuwi na. So yun guys, ayan, bali tapos na tayong magbayo-bayo. Ito na tayo. Ito na po ang ating finished product. Ayan. Ano na natin to? Merenday na. Kasi ayun ang ulan. Hindi kami makalabas at ano, tuwing lalabas kami, ayun ang ulan. Pasok na tayo. Pabalik-balik. Kaya dito lang tayo sa loob mag-merenda. Ayaw niya tayong palabasin. Sarap nga. Kain tayo guys. Masarap ito guys. Sige nga. Kain ko mo ito. Kain ka nga. Kagatan mo nga sila daw. Yun, no? May padila pa yan. Ano mo ganyan? Dalaga ka. Naiyak ka pa? Ha? Siyempre may din ako. Kaya ko ito. Bukas na. Ayun ang kay Ayo guys, ang tiligayang mga pagkain, mga ano, kakanin. Lambo ko. Yung mga matatamis, na malambot. Yung gustong gusto ng tiligaya yan at ng tipasay. Lunok ka ng lunok na. Wala ka ng Lunok na lang daw kasi ng lunok. Guys, ayan, bali pauwi na tayo. Medyo hindi na tumigil yung ulan kaya baka na ano pa tayo dito, na-trap ng tubig. Kasi bumabaha rin dito. So, yun. Anigay natin yung ibang nating nilupak doon kasi masyadong marami. Pwede rin natin itinda dyan kung sino may gusto mo dito. Thank you so much guys. God bless. Bye po. Bye-bye.